Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs Fiat. Sa videong ito ay ipapakita ko po sa inyo kung paano magpunla ng buto ng mangga. Ayan, may 3 piraso tayo ditong buto ng mangga. Meron din tayo ditong itak o barang. Ito yung ipapaputol natin sa buto ng mangga. Ayan, iisa-isahin kong putulin yung pinaka mata. Ayan, tatanggalin natin ito isa-isa. 3 piraso yan. Ito yung pangalawa. At ito naman yung pangatlo. Ayan. Pagkatapos natin putulin, ayan, bibiyakin natin. Dapat ingatan natin huwag masugatan yung pinakabuto. Ayan, tatanggalin natin ito sa pinakabalok. Ayan. Ito yung proseso kung paano magpunla ng mangga. Unlike dun sa buto na ipupunla mo, ayan, matagal siguro. It takes siguro 20 to 1 month bago tumubo. Pero dito, sa prosesong ito, ayan, mabilis lang tumubo ang buto ng mangga. Ayan. Ito yung unang buto. Ito naman yung pangalawa. Ayan, iingatan natin huwag masugatan yung pinaka buto ng mangga. Tatanggalin lang natin itong isa-isa sa pinaka balok niya. Ayan, ito yung pangalawa. Ayan yung pangalawang buto. Ito naman yung pangatlo. Ayan, same procedure. Ayan, iingatan nating masugatan yung pinaka buto ng mangga. Ayan, tatanggalin natin ito uli sa pinaka balok niya. Ayan, ito yung pangatlong buto at ipupunla natin ito mamaya. Ayan, may nakahanda na tayong seedling bag. Ayan, may 3 na tayong seedling bag dito. At isa-isay nating ilalagay ito. Check natin yung buto kung tuyo o pwede ba pang ipunla. Ayan, pwede pang lahat ipunla. Ayan, maganda pa yung napili natin buto at isa-isay nating ilagay sa seedling bag. Ito yung una. Ayan. Sa akin, yan na experience ko yan, tinataog ko lang yung buto ng mangga. Yung iba naman patagilid lang, pwede naman. So ako, na-try ko ng magpunla ng mangga. Ayan, patayo. Ayan, hindi patagilid. Ayan. Napakasimple lang ng prosesong ito. Ayan. Ito yung pangatlo. Ilalagay nyo lang. Ayan, may nakahanda na kasi akong lupa doon sa seedling bag. Pagkatapos ng prosesong ito, itatabi nyo lang itong mga seedling bag sa malilim na lugar. Didiligin nyo ng unti-unti. Ayan. Napakadaling proseso. At ito na nga, yan, magic. Ayan, after 10 days, sumibol na kagad yung aking pinunlang buto ng mangga. Ayan, napakabilis talaga yan. At napaka-effective magpunla ng mangga pag tinanggal mo sa pinaka balok niya. Ayan. Nilagay ko lang ito sa malilim na lugar dito sa aming rooftop. At ayan na nga yung resulta after 10 days. Ayan. Ayan. Ganun lang kasimple magpunla ng buto ng mangga para mapabilis tumubo.
At ito na nga guys, ayan, after 45 days, ayan, makikita nyo na yung aking ipinunlang buto ng mangga. Ayan. Ang taas nito, mga nasa 6 to 8 inches na ang bawat isa. Ayan, nakakatuwa at napaka-effective yung ginawa nating pagpunla ng buto ng mangga. Ayan, tips ko para sa inyo, para mapabilis tumubo at effective ang pagpunla nyo mangga. Ayan, tatanggalin nyo ito sa balok. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, sana nag-enjoy kayo dito sa aking video. Yan, paano magpunla ng buto ng mangga. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat.